Hi everyone, it's me, William. Welcome back to my channel. So ngayong araw, pupunta po kami sa Aurora Park. Pupunta po kami sa Aurora Park kasi may mga ginawa si Titi para sa Pamulan Art Festival. So tara, punta tayo. Ayan. So ngayong araw na to ay ang kapiestahan po ng Lawag. Okay. Yan, so Pamulan Art Festival. So ito po yung venue, tapos yung entrance. Titingnan po natin ano tayo makakapasok. Yung mga design yan. Nahulog. Bakit nahulog yung Pamulinawin Festival? Ayan, so ito po mag-lag or tapos ay nahulog yung letra, pero ipapakita ko ayos yan. Ito nandito na tayo. Ayan, so ito yung Aurora Park. So makikita natin dito yung mga dinisign nilang kubo. Unahin muna natin ito. Ayan, so ito yung entry. So parang design to na magandahan ng kubo. So check natin. Ayan. Ayan, so ito yung design ang kubo. Tignan natin. Word Pamulinawin. So dito naman tayo sa kabilang kubo. Tingnan natin itong kabilang kubo kung ano to. So AB Thailand Construction Development, AB Thailand Construction Corporation, St. Camilo Sinfulan. So ito naman, tingnan natin yung entries niya. Wow, tingnan nyo, may saging. Talagang may saging, may puno, tapos silipin natin sa loob. Ayan. So tara, check natin sa loob. Ayan, minimum purpose. Tignan sa loob ba? Tignan natin sa loob. Pero nakasapatos naman ako. Ayan, so dito pa yung mga next kubo naman tayo. GM Construction Supply. GM Construction Supply. July Beauty Agency. So ito naman yung entries nila. Ayan, ito yung entries nila. So makikita natin yan. So ito, yan, may lampara pa sila dun sa duty. Tapos kung titignan nyo dun sa taas niya, oh, yan. So nauso pa yan noon. Diba? Yung mga kailangan tulong ka rin ng manok. Diba? Yan po ata sila. Ito yung design niya.